Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay, nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw pag-alians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, sige na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos upang makapiling niya. Tayo ay nakakaramdam ng nararamdam nila dahil tayo ay galing din doon. I have always believed lahat ng nakaranas na maging Boy Scout, yung Boy Scout oath and law, that I have an honor, I will always do my best in what I do. I will serve my country, not only my country but also my community. I will also be mentally fit, of course, for myself, for physically fit for myself, but I will serve above myself. We continue sending young people to school, in college, trying to help pay in full yung mga tuition fee nila. We continue to help those in need ng ating assistance, whether it is in goods, limited as it may be, or financially. Alas 11:13 na, good morning na imbang hagsaba gawi-gawi sa wakgat, agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba sa 11 kita Junamin. At ito po muli ang inyong Car NC, ang inyong kasi radio, usapang legal Monday edition, Peter Mauawang Wasing. At siyempre, ang aking nataraki na siglat, ang ating Agila ng Baguio, Atty. Ed Avila, good morning. Good morning, partner. Good morning sa lahat ng nakikinig sa Z-Radio at RNG. Medyo it's good to be back. Oo. At, layoff ng 2 weeks, 3 weeks. Ayan. Kat, kumusta ka mo ten? Medyo recovering. Okay. Hanga dinggi na ito yan. Dengue, actually. Hanga COVID. Hanga COVID. Ayan, hanga COVID. Dengue. Usapang lamok. Usapang lamok. Oo nga. Ayos yun. Mag-iingat tayo sa lamok. Parang magandang titulo ng programa. Usapang lamok. Oo nga eh. So, hinay-hinay, recovering. So, pakonti-konti. Okay. So, para sa inyo mga katanungan sa ating usapang legal, text mo lamang yan 0999-30-70649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. At yan po naman ay ating sasagutin. Siyempre, kasama ang ating Agila ng Baguio. Okay, partner? Na nakapasyar kan di gumilik.
Hampay. Aba. Napayagpay mo ang gana biyernes. Kita mo baka malipatan. Baka malipatan. Oo nga. Baka nandama di mo ni nuibigayo. Baka 9 gaya mo. Baka 9 gaya. Sabado. Merang malalim na pag-aaral ang ginagawa natin. At, yung nga palang condolence sa family ni late Governor Mac Dugyang. Oo nga pala, no? Dahil parang umanaw siya kahapon. Nag-serve din dito yan ng DOTC. Naging RD, ano? Naging RD dito. At nakasama rin natin siya sa partido ng Masang Pilipino nung araw. So, naging governor din siya noon? Naging governor, saka iba-ibang pwesto rin sa gobyerno. Sa gobyerno. Mabait na tao yan. Hindi masyadong madadayan kuwan yan man of few words. Saka madaling kausap. So, condolences to the family of the late Governor Mac Dugyang. Yun. Naalala ko lang ito, partner, nung nakaraan, nagkaroon ka ng problema tungkol sa filing. Oo nga. Dahil nag-file ka sa online. Ano ba yan? Old form yung issue doon dati. Meron daw bagong form. Although, pinanigan naman tayo ng Korte Suprema nung inakyat natin yung disqualification. Kaya lang tinamaan tayo ng gusto doon. Ginamit ng mga katunggali natin yan na kwan. So among others yung mga kwan. So we're very careful now na hindi na maulit ulit. So ngayon, personal ka na pupunta? Oo. Sabihin mo lang. Samahan mo ako. Samahan ka namin ni kwan. Ni Sir Dobby. Oo. Sa kwan yan sa Lunes. Wala. Tapos na tayo kung sa Lunes. Tapos na ba? Sige. Hanggang Friday lang to, partner. Baka sige. makalimutan mo. Mga ma-amnesia ako Hindi bali, papaalala namin sa Thursday. Oo nga. I-text ka namin. Si Kong Mark ba? Anong plano? Siyempre, mag-last term siya. Oo nga, pero anong araw siya magpa-file? Mukhang sa Friday din. Baka magkita kami doon. Baka magkita-kita doon. Halos lahat yata naka-schedule Friday. Oo nga, 8. 8 kasi. Ang lucky. Maganda yung 1 tsaka yung 8. Pabilog. Oo. Pero si Bongbong yata ngayon. Sino? Bongbong Marcos, ngayong 4. Parang yun ang dinig ko, pero wala pa namang... Ano yun? May vice na ba siya? Wala pa yata Pero yung development kahapon na umatras na si Duterte, baka maraming haka-haka kung sino magiging vice niya. Baka daw si Sara o kwan. At saka ito, partner ko naman meron tayong tinatawag na substitution. So, November 15. So kahit na nag-file ang lahat ng mga gusto mag-file, pwede pang may mabago pagdating sa November 15. By November 15 pwede. Pero pag-aralan nyo yan kasi hindi basta-basta. If you file your candidacy as an independent candidate, meaning wala kang kuna. Okay. Hindi ka pwedeng i-substitute kahit mag-withdraw ka. Kung wala kang kona. Oo, dapat in order for substitution to be valid, dapat meron kang accredited political party. Halimbawa, NP. Yan. NP. PDP, although may problema ngayon sa kung ano ang paksyon. Liberal. Liberal, KBL, yan yung mga partido So, ibig sabihin nito, pag ginawa mo yun, kailangan meron kang partido. Meron kang partido para valid ang iyong substitution. So, ibig sabihin nito, partner, yung magfa-file na pwede mong i-substitute, galing din sa liberal? Not necessarily. Pwedeng galing sa ibang galing party? Sa labas, pwede yan. Oo. Ang importante, ang determining factor dyan, dapat may kuna. Yung nag-file? Oo, yung nag-file. Para maging valid yung substitution. Kung hindi, up to the last day naman may substitution. Kaya lang, ito na yung substitution, yung survivor substitution na sinasabi. Ano yung survivor? Yung halimbawa, nag-file ako, tapos bigla akong namatay.
So pwede na akong i-substitute ng asawa ko kasi we have the same family name. Okay. Pero hindi pwedeng si Wasing hindi pwede yun. kasi iba ang apelyido natin. Kasi by that time, ang target ng COMELEC na-print na kasi yung kwan. Na-print na yung balota. Okay. So, ang substitution that will be allowed lang, yung magkapareho ng apelyido. Pwede yung asawa. Pwedeng asawa, Pwedeng anak, kung magulang. pinsan, Magulang basta pwede the rin. same family name. Ang importante dyan, yung vote para sa either namatay, na incapacitated, o nagkasakit, yung vote for him will be a vote for the substitute. Okay. So kung nanalo yung substitute, siya na yun. Walang issue yun. Walang issue. walang Valid problema. yung kanyang election. Yan. Okay. So eto, klaro yung pagdating sa substitution, kailangan may party. May party. Accredited political party. Marami tayong party eh. Kunwari, anong party mo, partner? Nung last kasi, ang partidong nag-adapt sa amin, yung kay Binay yata. Ano na ba yun? Hindi ko na alam kung ano yun. Basta yun. Halimbawa, yung partido mo, ako naman, kunwari, nasa liberal, nag-file ako, tapos matras ka. Matras ako, pwede mong punuan. Pwede kang punuan. Kasi ang determining factor, tanggapin ka ba ng partido? Kung tinanggap ka, okay, walang problema. Pwede rin, siyempre, mas maganda kung magkapartido. Mas maganda kung magkapartido. Kung halimbawa, KBL ka, KBL ako, ako yung mag-substitute sa'yo, okay lang. Mas madali yun. Basta yun to, yung pinag-uusapan natin, yung November 15, ha? Itong November 15. Yung survivor hanggang last day of the campaign, pwede yan. So, kahit na 1 week before election, pwede? Kahit 1 day before the election. Pwede? Pwede. Basta yun nga, yung rule. So, kahit na ang sinulat doon Edgar Avila, ako Peter Avila, counted for Peter Avila yon. Basta nag-withdraw ko formally or nalaman na ako'y na-disable, namatay, permanent incapacity, ayun na yun. Lahat ng boto mo, magiging boto ko. Magiging boto. Yun. Okay, maliwanag. Kaya ganun pala yun. So, ang substitution natin sa November 15. November 15. So, itong mga nag-file na mga presidente, mga vice president, pwede pang magkaroon yan ng pagbabago sa November 15. May nag-file, Tiburcio Marcos. Meron din nag-file, Aquino. Yung mga yan, pag nag-file na yung totohanan, yung mga may-ari ng apelyido na yan, baka ma-disqualify din dyan pag nuisance candidate. Pag nuisance. So, kailangan po, hindi lang basta-basta mag-file. Kailangan mo ng proof na ikaw ay may kapasidad, financial and otherwise, to launch a campaign. Kasi tatanungin din yan kung halimbawa hindi man sa low income employee ka tapos magpapile ka ng presidente, how will you finance yung billions na kailangan mo to go all around the country, di ba? O sa ads, sa social media, sa YouTube, paano mo i-finance yan? Okay, so yun yung mga nuisance Yun yung mga kaya ang tawag sa nag-file ngayon, aspirant. Yung nag-file ngayon? Yung mga nag-file. Okay. So, magiging final lang yung listahan sa November 16. Yun yung pinaka-finale na? Yun na yung ipiprint, yung final. So, yung mga nuisance, matatanggal na doon? By that time, meron ng determination ng COMELEC kung kaya mo o hindi. Yan. Doon na rin yung mga substitution. Doon na rin ang substitution either sa hanggang president hanggang local level. Yan. May nagtatanong, halimbawa si Sara Duterte, nag-file siya ng re-election as mayor ng Davao. Pwede pa ba siyang mag-file ng national position, vice president, president, or senator? Pwede pa hanggang November 15. Kasi nag-file siya na for re-election sa Davao. As mayor. Ngayon, pwede pang mag-file ito na presidente o vice president
Hanggang November 15. Hanggang November 15. Pero yun yung mga kondisyon. Dapat may partido, ang isa substitute niya, nakapag-file din ng posisyon na gusto niya. So, halimbawa, yung kay Bongo, nag-file lang siya as Vice President ngayon. Pero sa November 15, i-substitute si Sara, basta papayag yung PDP Kusi Wing, di okay. Walang problema. Walang problema. Oo. Right kay Manny Pacquiao, kung mag-decide siyang mag-withdraw, pwede rin siyang i-substitute. Although ang partido niya, PROMD. Okay. Ang PROMD, hindi siya national accredited na political party, pero according to them, meron alliance ang PROMD with PDP Laban. Yun naman ang PDP Laban Pimentel Wing. So, kasi yun na yung mga magiging legal issues later on. So, paano yung nangyayari ngayon? Kasi ang PDP Laban napaksyon. Oo. Sino ngayon ang re-respetuhin ng COMELEC doon? Meron ng petition ngayon before the COMELEC na i-determine ng COMELEC kung sino ang legitimate na PDP laban. Nangyari na noon yan 2019 at nanalo yung Pimentel Wing. Doon sa COMELEC, doon sa Supreme Court. So maulit yung proseso at syempre hihintayin mo. In the meantime, nag-i-issue sila ng kuna. No, yung Pimentel Wing at yung anong tawag dito? Kusi Wing. Maalala ka pala, partner, anong ibig sabihin ng kuna? Ano yung yung Certificate of Nomination. Okay. Yung sinasabi nating kuna. Na Noong 2013 na partner, Liberal Party ako So, meron kang kuna. Dilawan ka pala noon. Dilawan ako. Dilawan ako dati. Oo. Sinong chairman dito nung si Leandro ba? O si Jomol? Sino nga ba yung chairman doon? Parang si Jomol yata. Yan. So, kailangan mo yon. Kaya lang, in order for him also to be able to issue a kuna sa mga local candidates, dapat may appointment din siya sa national. Meron. Yun. I-attach mo rin yun hindi pala. Si Juan pala, si Councilor Kusalan. Si Popo nung si araw. Popo pala. Juan, siya yung pumirma nung Juan ko. Dahil si Congressman Kusalan nung araw, liberal ba si Kong Ronnie? Liberal, Yung nga palang pagiging member ko doon, nandun pa ba yun? Oo, hanggang hindi mo withdraw, hanggang hindi mo ni-revoke, andun pa rin yun? Dilawang ka pa rin hanggang... Okay. So, ibig sabihin, dilawan pala ako ngayon. Hanggang ngayon, dilawan ako. Hindi, technically. So, yan yung mga nuances ng ating election law. At syempre, because of the pandemic, gumagawa na ngayon ng rules ang COMELEC kung paano ang campaign. Okay. And more or less, ang trend towards internet, radio, television. Palagay ko, ito na ngayon yung magiging kasi kampanya. Unang-una, bawal ang tawag doon? Gathering. Medyo maraming baboy ngayon ang magsusurvive. Bawal din yung mga shake hands. Bawal lang shake hands. So, kaway-kaway na lang. Kasi pagpunta ka sa bahay, baka sarahan ka ng pinto ng mga natatakot na makahawa ka. So yung nga palang house-to-house campaign, hindi na applicable. Medyo hindi na rin applicable. Kasi kung halimbawa, ako yung may-ari ng bahay, parang ayaw kong papasukin. Yan ngayon ang issue. Kasi, syempre, sa mga kandidato na can afford, wala namang problema sa airtime, sa radyo, sa TV, sa YouTube. Ang problema yung mga kandidato na wala. Parang sinasabi nila na unfair yung kwan. So, naghihingi sila ngayon ng free airtime na mas malaki. Di ba, nung araw, di ba, pag tayo sa radyo, may allocation per 1 hour, dapat meron kang ilang minutes na binibigay mo free sa mga ibang kandidato. So yun mga issues ngayon na
hinihingi sa guidelines ng COMELEC, no? First time kasi ito, hindi natin alam kung paano i-approach eh. So, syempre may advantage yung mga na-expose dati sa radio television, yung mga incumbent officials, meron silang exposure. Kasi nakikita ko, partner, doon sa TV, marami na eh. Katulad nila Isko, nandun na, may pero yun yung advertisement mga, na sila. yun yung mga can afford na kandidato. Yung mga sinasabi nga natin, yun din ang isang issue. Pag ikaw ay nag-file ng pang-presidente, kaya mo bang magbayad ng ads sa GMA o sa RNG o sa ABS-CBN? Ay, sa GMA pa lang, milyones na yun. Oo. Dito naman sa RNG, kalahati lang. Mas mura, no? Mas kalahating milyon per spot. Oo, so mag-book na kayo mga kandidato na kwan, kasi if yun yung trend, then baka mawalan kayo ng airtime. Baka wala nang space para sa inyo. Wala nang space para sa inyo, no? Oo, lalo na ngayon ang RNG buong Northern Luzon ang reach, ang Z-Radio hanggang Bulacan din kung no. So kaya agahan nyo na. Oo, agahan nyo na. Ayan. At pinag-usapan natin yan, agahan na natin. Eto, maaga. Ano? Maaga? Ano daw? Maaga. At kahit nga si Senator Pacquiao, maaga rin. Pero eto muna, dito muna ako mag-concentrate. Para sa ating Halalan 2022, eto na. Ang ating balitang nasyonal para dyan. Senator Christopher Bongo on Saturday, October 2, has filed his certificate of candidacy to run for Vice President in the upcoming 2022 elections. The senator was accompanied by President Rodrigo Duterte in filing his COC this afternoon at the Harbor Garden tent in Sofitel Hotel in Pasay City. Go was a special assistant to Duterte with jurisdiction over the presidential management staff before he became a senator. The senator was also an aide of Duterte back in Davao since 1998. Previously, Go was endorsed by the Kusu wing of the Partido Demokratiko ng Pilipino Lakas ng Bayan as its presidential bet, but has declined the nomination. Yan po ang ating pinakalatest sa ating balitang nasyonal para sa Halalan 2022. At ang ating oras, partner, alas 11:28. Yan, makikita mo, hindi final lahat ng usapan dito, no? Hindi final. Dito pa lang na mapapansin na natin. So, anything can happen from now hanggang November 15. Okay. So, inuulit ko po ang ating text line, 0999-3070-649. Basahin ko lang itong mga nandito nanonood sa atin. Sa Rain Gayaw, Timpuyog, Tibagyo po, Idol Abila Kunana. Timpuyog. Antayin natin yan sa Friday Rain at sasabihin natin kung ano talaga. Ha? And sabi naman ni Emperador Tagumpay, dilawan ka palakap. Noong alaw. Noong araw yon. Tayo naman kasi Team Mapog, iti politika, iti 2013. At sa kwan tayo, sa Liberal Party. 2013, 2016, last term mo na sana ngayon. 13, 16, 19. Last term na. Pwede last term ko na. Dapat vice mayor ka na pala Pwede ngayon. na ako mag-file ng vice mayor. Mayor. At, so, ibig sabihin nito, partner, kung tatakbo pala ako, pwedeng gamitin ko yung KONA. Iingi ka. Iingi ka ng LP. bago. Iingi ako ng bago. Oo. Okay, sige. No, bigbigan na ka pa, ya? Palagay ko hindi na Oo nga. And kay Ed Razon, Pastor Ed, kunana. Good morning mga sir. Pastor Ed. Hindi, Ed din kasi yung pangalan. Akala okay. ko. Hope hindi pa naas ito, Attorney Abila. Are you running for Vice Mayor? Sa tingin namin malaki ang winability mo doon. Opinion ko lang po, sabi ni Pastor Ed Razon. Ay, Pastor Ed Razon, magandang umaga po. Give us time hanggang 8
And we will have a surprise. Okay, sige. At kay Charmaine, great to see you again, Ninong Ed Avila. CJ, magandang umaga. Slow by slow, coming Yeah. back. It's nice to be back. Dahan-dahanin natin, mahirap naman kung bigla eh. Magbasa ako ng text dito sige, mga partner. sige. Galing kay 72, hello, kahit kumat nga kablawan ti programa yung makalinglingay. May sakman nga senior nga agdangdangag ta programa yo. Mabalin makito ka kayo man ti any nga gospel song. Thank you, 72. Kan kahit kuman nga kablawan kayo tinaimbag nga agsaba ti stasyon ti radyo kanana. Kay 47 Doc, kapag one day po ang men's, pasensya po, wala po kaming naging usapang medical kanina dahil ang ating buting doktor naman ay nasa biyahe. And hello, Kapitan Peter, watching kunana na 87. And kay 72, hello, Agi, tukar kayo man jay gospel song Ilocano nga jay ni Jesus ti sungbat. Senior dahito yung akanayon nagdangdangag ti programa yo. Ken isagot ko gaya mi jay apok, jay bugyas, ken jay apok, jay lasong asinrod, ken dyan ay San Luis, Baguio City, dahito gospel song. Kay 93 naman, good morning mga sir. Agapi tayo habang agbuybuya ken nagbasbasa ti binarasyakan dati pitak, dagiti aspirant nga kandidato, ijay social media, kasla dalawbing nga puro name callers ken ad hominem. Ano yung ad hominem? Ad hominem. As long everything, the entire universe, ad hominem. Nukas jay ati intention jay Latin term. Latin di ay. Kini 87, hello sir, adabo ti amnesty ti silaw kunana. Adamat ti amok. Usually get ko bago election ada. That should be passed by the city SP. Okay. Ang komuno existing data. Ang mabalin nga tuloy-tuloy jay amnesty gamin masapol nga dati may pass resolution ti City Council. Okay. Kini 90 kunana talaga nasiglat ni Apo Avila nga naging abogado ni Senator Rebilla. Thank you. Oo. Mano kayong abogado jay? Ni Estelito Mendoza, of course. Siya yung General Counsel. Si kami kat timulong kami lang. Parang tumulong assistant lang kami dyan. So, ang pinaka-kwan si Estelito Mendoza. Kap, wala pong usapang medical sa Monday. Sige, antabayanan mo sa Monday na po tayo, ano? Kasi kanina wala po yung ating doktor at siyempre wala rin yung si Ma'am Cynthia. Galing guys 65, good morning Kap, attorney. Hinihintay ka na namin maging mayor ng Baguio para masubukan ka rin nila ang taong matapat at tumulong. Salamat ang mayor namin, Attorney Ed, God bless po. Salamat po. Thank you for the actually continued support ng ating mga kaibigan. Hindi nag-wane. Andyan pa rin. Andyan pa rin. At malalaman nyo malalaman nyo kung anong mangyari ngayong week na to. Malalaman nyo yan sa Sabado. Sabado. Ayan. O di kaya sa Friday na. Friday. Sige. Good morning Kapatid Attorney. Kailangan ba ng personal appearance and both parties para sa pagpapagawa ng MOA sa pag-iwalay ng mag-asawa? Nasa abroad kasi yung lalaki. Salamat po. Nako, normally ngayon under our new notarial law, kailangan ng personal appearance sa lahat ng kontrata. Okay. So whether yung mga ganyan, MOA, agreement, contracoplis, kailangan agapir ka. Ijay notaryo publiko. Ang magiging problema po, yung MOA ng paghihiwalay, hindi ho binibigbig, hindi ho nire-recognize yan ng Korte Suprema. In fact, pag may abogado na nagnotaryo niyan, madidisbar yung abogado. Yung abogado. Kasi contrary to law, morals, public order, public policy, yung mga ganyan na agreement. So, hindi po valid yan. Siguro kung talagang hindi maiwasan, doon kayo sa barangay pumunta. At hindi naman madidisbar yung kapitan. Kaya lang baka ma-administrative din siya.
Baka when nagitag sina kami, yung mga ganun, wala nang pakialamanan sa buhay ng isang may buhay. Ayan po ay pinagbabawal ng ating batas at ng ating Korte Suprema. Okay. Kuna naman ni 07, may senatorial slate. Kuna na. Hindi ko babasahin yung may nakalagay dito na kuna. Eli Pamatong. Apollo. Patay na yan. Wala na. Nakamamatay last week. Ah. Si Eli Pamatong. Sa ating texter 07, wala na si Eli Pamatong. At ito pang dalawa, Apollo Kibuloy at Larry Gadon. Yun daw yung kanyang senador. Choice naman. Choice yan. So that's Sige. your choice. We respect that. Kaya lang, tanggalin mo na si Eli Pamatong dahil Kasi wala na he siya. died last week sa Pampanga. Kay 33 naman, good morning Sir Cap and Attorney. Nag-filein ba Sir Cap COC? Talagang nag-run Pacquiao Attorney, anya ti pagranam ngay kunana. Then, hanggang Friday po, tignan natin. Si Pacquiao nag-file na ng COC kasama si Lito Atienza. Siya yung vice niya. Siya yung October 1 yung first na nag-file for presidency. So, ayun, may vice na siya. Yung mga nag-file ng presidente o vice presidente, pwedeng magbago 'yan kung gusto nila. Kung gusto nila mag-file bilang senador, pwede pa 'yon. Walang prohibition Yun yung sinasabi natin hanggang November 15. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas ang posisyon. Kay 55 naman, good morning Kapen, Attorney Abila. Magtatanong po, pwede po ba kumandidato ulit ang hindi nakapag-submit ng SOSE last 2019 election? May penalty po ba? Salamat. Gordon Montserrat. Sa omnibus election law natin, disqualification yan Ground for disqualification yung hindi pag-file ng SOSE. Yung mga hindi nag-file ng SOSE immediately after the election, mga sinulatan yan ng COMELEC na pinag-fine siguro yan. Oo, pinag-fine yan at kung hindi ka pa rin nag-fine, baka pwedeng gamitin yan against you as a ground for disqualification. Naranasan ko yun, partner Hindi ka ba nag-file? Hindi ako nag-file, sinulatan ako. Nagmulta ka? Napanak di Manila. Jaya pa yung Manila. Doon pa sa Manila? Oo, sa Manila dahil hindi daw pwede rito. Gusto ko napanak di Intramuros. Magkano multa doon? Hindi ko na matandaan. Hindi naman masyadong malaki. Pero parang yung last, 10,000 yata. 10,000? Parang less than 10. Anong araw siguro? Iba pa yung rate noon siguro. Oo, iba pa yung rate noon. Parang 7,000 yata, ganun. So yan, pag pinag-fine ka at hindi mo inasikaso, wala na. Pag nag-file ka na ng candidacy mo, pwede kang ma-disqualify. Di problema yun pag nanalo ka. Yun ang problema. Kasi yung iba, wag na kasi wala na akong interest. Tapos biglang nagka-interest ulit, may pending na ganun. Yun, disqualification talaga yun. Okay. Kay 67 naman, good morning ka Peter and Attorney Edgar Abila. Captain Attorney, you are invited to my birthday on November 17 at 12:30 p.m. Kasama niyo Attorney Bumuga, Attorney Tabanda, Congressman Marco. Tabi kami ng Upper Quarry Barangay Hall. Visitors limited to 50 persons dahil pandemic. Okay. So galing kay Manang Cora Binwick. Sige, 48 lang ang timbita. Mataumay kami nga duwa. So, ano to? November 17. November 17. Okay. Ay, paalala nyo na lang, Manang Cora. Manang Cora, thank you for the invitation. Ngayon. Magkukos tayo. Kay 09, good morning, Captain Attorney. May data programa yon. Nakatutok kami nga kanayon. Kada kayo, thank you and God bless. It's me, Lynn. Maraming salamat, Lynn. Lynn, oh. And kay 93 naman, good morning mga sir. Apay applicable pa lang budget traditional way. Nga amin nga buridag kat isuda ti ag-inherit ti real estate ti deceased parents da. Atagamin ijay kunati law nga dapat kanukat equality ti inheritance. Well, no surutan ti lintag, then share and share alike ti inheritance.
of course, share and share alike. That is, share the surviving spouse and the 50% share the legitimate children. Dita ibagbagayo nga di buridik laeng awan mo ti nakakabil. Ije linteg nga surutan di ay. Nga buridak ti aginherit ti... Although in some cultures like the Chinese, only the male, kasi only the male can inherit from the deceased parents. Because of these modern times, no, at dati kakasta nga sitwasyon kat sursurutan da civil code of the Philippines. Pagka sinabi nating inherit, partner, eto kapag pinmanawan, when upin mo sa di parents niya, ngamno ngayon si bibiyag da pa'y kat intaddan. No inherit properties of the deceased person at the time of death. Okay. No properties ga nabiyag da pa'y, the disposition na dahi takat choice di parents. No nabiyag da pa'y. No nabiyag da pa'y. So di bagwagam nga buridek, baka ti nangyari dita, intaddan habang buhay sila. Ibang sitwasyon yun. Sa kasi bali di ay. Nabiyag da pa eh. So, they can do anything with the property. So, mabalin mat nga adatihan nga may kan. No si bibiyag da. No, si bibiyag da, kasi nga rod, choice ti parents da ita, no, intadda amin di buridek, you just have to respect the choice. Okay, dahito kat no nabiyag ba niya? No nabiyag si pa bibiyag da ba? yun. Okay. Ngam no pinmanaw dan kat awanti specific. Awanti specific, awanti kasuratan. Then share and share alike. Share and share alike. When No 1,000 pesos divided equally. Divided by 5, divided by 4, share and share. Siya. Okay. Oh. At ang ating oras alas 11:45 na at ang bahaging yan natid po naman sa atin ng ating BBS Colleges. Ang ating BBS Colleges ay isang DOTR accredited driving school that offers a package for theoretical and practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday, starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, while 8 hours practical driving is by schedule, including night driving. BBS College's maneuvering site is located at Longlong, Pugis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for practical driving is provided from KM5 going to the school maneuvering site. At ang kanilang mga driving vehicle, 2020 Toyota Innova na manual at isang 2018 na Toyota Fortuner na automatic. Package fees para sa ating motorsiklo 6,000 at sa ating mga 4-wheel vehicle 8,000. So para sa mga iba pang detalye, pwede nyo silang pasyalan sa kilometer 5 La Trinidad Benguet o di kaya tawagan sa kanilang telepono 422-4992 o di kaya sa 0908-866-5299. At siyempre ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa Albergo Hotel, malapit sa may Mansion House at dyan sa may Wright Park. And ang ating St. Joseph Driving School, the best way to start your driving and ultimate partner and safe driving is at St. Joseph Driving School. For enquiries, please contact Julissa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Ayos. Okay. Tuloy sa pagbasa, partner. Nasan ka na? Ay, good morning mga sir. Applicable pa lang, Jay. Yun na pala yung binasa ko. Kay 87, ti deadline ti amnesty, sir? We will have to check yung naipasang resolution. Alamin natin. Alamin ko nga. Pwede Tanong mo kay Benny. Kuna naman ni 83, good morning, Master. Basta na kami dito Quirino Hill. Full support kini Attorney Abila. Okay. Orean niya titarayan ng posisyon. Abila loyalist dito eh. Thank you, mga kaibigan natin sa Quirino Hill. I am touched. Marami tayong kwento. Oo nga, marami. Kay 83 naman, apay asino kanuji, bagbagada nga babayro nga kandidato, hindi napalabas ng eleksyon, himbaglangan kanuta na abak di jay.
Hindi ko alam Mahirap yan kasi isang kandidato, national, local. Oh, Marami. marami. Mm. Bakit naman yung pagkababae? Ba't doon naman napunta yung issue? Sa dami ng issue. Sa dami ng issue, bakit yung pagkababae ron? Oo nga eh. Kuna naman ni 08, good morning, Kap and Attorney Abila. Makatarungan ba ang ginagawa ng SM na pag nawala mo yung parking stub mo na maliit na papel, magbabayad ng 200 pesos para sa nawalang stub at ipakita mo pa ang ORCR ng sasakyan mo? Thank you. Kung pumasok ka sa SM, you will have to abide by the rules and regulations. At kung yung rule and regulation na yan ay nandun, then whether makatarungan or not is not the issue. Pumayag ka eh. Pumasok ka sa private property. So, merong implied na susundin mo ang rule. So, okay din naman yon kasi ipakita mo, baka yaw-awid mo tiham mo kutsi. Diba? Safety rin ng nag-park. Okay. So, yun kung pagka ikaw ay pumasok na doon sa SM, kinakailan mag-abide ka na doon sa lintag nila. Wala, kabilitan nga sumurot ka. Follow up mga sir, lalakay gamin ti nagdesisyon iti inheritance dagiti kakabsat ni mother ko, tawan ti partition kan inheritance plan and will, day di lolomi, kaslahan nga patas, siyak nga mangkit-kita, kahit kung nga i-contest ngam and let go ko kasi panagrespeto ti elders ije ilimi. Based on custom and tradition. When? Kung namat nga i-respeto. Wala na. So, by the mere fact na hanggang nga nag-question ije validity of the disposition for how many years, medyo may baga nga nag-prescribe jay action mo to question. The death gamin kat you have only 2 years to question from the death dagita nga disposition ti properties. So dapat 2 years siguro you can question ngam gaputa respeto umat kunam jay decision ti lalakay. Agka problema ka with the family siguro no ituloy mo data. DJ balas will and testament partner kat no pagguguduan da ba da ito kat mapandapay lang ba di korte? Ngan masapol nga ipaprobate da. Pa-approve da di court di provisions. Okay. Syempre no nag-last will and testament ka. Baka datihan mo nga maikan nga compulsory heirs nga kunada. So masapol nga i-check ti court no correct jay disposition mo ti property. No last will and testament ka masapol nga jay laeng free portion. Okay. Ti mabalin mo nga ipadawat. Jay free portion data after nagkam amin da kita compulsory heirs mo. Ada ti portion nga mabalin mo nga i-dispose on your own. So no kahit mo nga ito ti simbahan, mabalin. Kahit mo ito ti pusam, no kahit mo ito ti asom, that is your prerogative. Ay, adati portion nga mabati nga. Adati free portion nga kunada. DJ bagat ko, kailangan nga surutan DJ free portion nga di basta naitad mo amin, di ay compulsory heirs nga kunada, then masurot di ay. So, dito last will in testament oray no handwritten nga mas pangarigan di matmatay jay tao sa danto pinagpirma. Dahil tayo ibagbagada nga holographic will. Nga handwritten. So, bilin. Talaga nga bilin. Nga adoti requirements, it must be handwritten by the testator. Dahil tayo aramid. Masapol nga tamarkan na, masapol nga dati testigo. Nga surat na dahil kan iso tibilin na. Masapol na dati witness dito witness. Or, mabalin mo nga notarial will. Nga you follow the formalities of a notarial will, masapol nga before a notary public, adadigi testigo, nga masapol, nga makita da nga inaramid mo in front of the notary public. So, dagito idigi ko.
Two kinds of will in the Philippines. So kasla may met gayam nga habang si bibiyag pa iti parents kat itadnan. Well, yes, because at that time, the disposition kat ada kanyada. Wen. Oh. Ano na tayo ti parents yun, haanan nga handa nga choicean jay pag-dispose ti inheritance eh. Oo. Choice based on law. Ti masurot. Okay. So no si bibiyag di parents mabalinan nga itad through donation ba dito no through Mabalin through sale, mabalin through donation, mabalin Okay. through assignment of rights or waivers kasi any basta freely given, voluntarily given, can siyempre proper mind Okay. jay agit ito. So no deed of sale aga pirijay nga dati nagbinayadan da. Dati consideration nganti deed of sale kat mabalimot nga 1 peso Mabalin. and other considerations. Yang iti may medyo ko deed of sale no deed of donation no parents ka nga kahit mo nga ito di anak mo. No taxes ti pagsasawan contrary to the perception nalaklakalat ti baydan yung taxes di BIR no deed of sale. No deed of sale. When Ay dakdakal ti bayadam no deed of donation. yeah, based on our experience of course choice you data. Okay. No niya no kahit yung i-donate that donation kat you do it for pure love, liberality kung kunam ija dokumento. Oh. Awan ti consideration ng kwarta. Okay, partner, ang ating oras alas 11:56 na, partner. Baka nga dakait mo nga hinayon. Yan, okay lang muna para abangan. Abangan ang Susunod. filing. At sinubukan ko na nagbiro sa social media. Sabi ko, tulungan niyo ako. Nag-file ako ng board member. Ang daming gustong tumulong. Oh, Sabi ko, sana tinuloy ko na lang. Pwede pa naman hanggang 8. Tuloy natin. Hindi ako nakatransfer. Okay. Wag na sa Benguet. Pag na Dito na sa Baguio. Mahirap ang labanan dito sa Baguio. Di, ayos lang yan. Ayos lang. Okay. Sige. Okay, partner. Okay. Thank you at na regregta ka tatan. Man. Kaysa hindi na palabas. Oh, pero umitim pala ako dito. So thank you for having me back at magandang araw sa inyong lahat. Okay. At sa lahat ng ating mga texters, sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga ating listeners, maraming salamat. Ni Apo Diyos ti nang runa nga mang bendisyon kadatay amin dito na daga nga pada-pada. At paalala po, para sa ating COVID naman na to, partner, no? Sundin po natin yung mga health protocols natin na para naman bumaba ang ating mga Marami pa yata vaccination na Marami ba, sites. So pabakuna na tayo, pabaksin na tayo. Pabaksin tayo, pagkatapos sundin natin yung ating mga health protocol at palagay ko darating din ang panahon na ito mapaglalabanan natin at mawawala na rin tong COVID. At siyempre, huwag tayo makakalimot na manalangin sa ating Panginoong Diyos. Salamat, Japasya. Diyos ti agnina, kadatay amin, apada-pada.